Good morning! Guys, ayun. Pauwi na kami ng Pasay. Ayun sila, sila Japong. Convoy lang kami. Si Taylor, hiniram ko kasi pupunta lang kami sa birthday niya, Baby Ju. So, maliit lang na sasakyan ang kailangan ko. Yeah. Kasi kasama si Rika. Idol niya si Anne. Make sure makapagpa-picture ka. Yes. Tapos may mga pa doon, ibang vlogger pa na in-invite. Picture ka sa lahat ng vlogger doon. Ayan. Okay ka lang, James? Opo. Laki mo ah. Tapos naiwan si Daddy doon sa para may magsundo sa mga bagets. So, let's go! Home na. Kain tayo. Ayan, dito kami sa Ambula. Ay, ganyan. Kapampangan style na hindi siya crunchy. Ayun. Yung buhok ni Atan. Kararaw na ba, Gamboy? Ayun, kain tayo, guys. Muna kami dito? Lunch break. Sakto. 12:30 na. Yan, meron tayong pakbet. Nilasing na hipon, beef caldereta, sisig. Yan, meron pang dalawa. Naiwan niya sa baw. Yung na inaabangan ko. Ay, gusto ko. Sarap na. Hello guys. Ayun, dito na kami sa nasa Pasay na kami. Bawal na naman mag-park doon sa Pure Gold, kaya dinrap ko lang si James tsaka si Buntis. Tapos diretso akong MOA kasi may kailangan akong ipasa sa video yung bayad para kay magsasabit ako ng cheque para doon kay Tonyo. Yung bayad para kay Tonyo. Ayun, and then bibili na ako ng gift ni Baby Ju. Kasi tomorrow dadating yung tawag doon, yung blinds na in-order ko. So kaya naiwan mo na doon si Froggy kasi yun lang naman din yung ko, guys. Babalik din kami doon. Ayan, sa Nueva Ecija. Kaya sabi ko maiwan na siya doon, tapos ako na lang kukuha ng blinds kasi nga tapos a-attend din kasi ako nung birthday party ni Baby Ju. Kaya yun, pinaiwan ko muna siya doon. Pati si Mama pala naiwan na, guys. Tapos andun na rin si Papa. Di yata ako nag-vlog kahapon. Oo, di ako nag-vlog kahapon. Pero nandun na si Papa. Nasa Nueva Ecija na rin. Kahapon lang pumunta. So naiwan na doon si Mama tsaka si Papa. Tapos si Froggy. Yun. Then on Sunday naman, kapag hindi ako nalasing, charot. kapag hindi ako nabangenge sa party na sa after party, baka Sunday morning is buwalik ako ng Nueva Ecija. So ako lang mag-isa. Kasama ko na yung bit-bit ko na yung blinds. Yun. Para maikabit na namin. And then makapagsimula na kapag unti-unti nang magtanggal ng malikabutod. Kaya yun. Gusto ko na sana umuwi kaso maaga pa 3:30 pa lang naman. So may oras pa para magpalinis din ako ng kuko after mag-submit sa video. Ayun, kasi yung video dito sa labas is sarado na. Pag sa mall, diba, hanggang 7:00 yun. So sayang ang oras para tuloy-tuloy ang pahinga. Punta muna akong MOA. Ayun, pasensya na guys kung di pa ako masyado nakakapag-vlog. Busy lang talaga kami sa doon sa bahay. Pag-aayos, and then pahinga. Pero babalik ako kapag okay na lahat. Okay na. Na-settle ko na. Kapag nakapag-settle na kami doon sa sa probinsya. Yan, back to daily vlogging tayo. Yun lang. Grabing traffic, Colorx. Miss ko na nga yung mga doggies pero mamayang gabi na lang pag-uwi. Sa kwarto naman sila matutulog. So, yeah, we'll see you later. Pila pa ito sa parking. Ayan, makapasok lang tayo. Okay na yun. Hi guys! So it's 8:15 in the evening na. Nakakaloka. Inabot na ako ng gabi. Ayun. Bumili na din kasi ako ng yung parang play pen ba tawag dun? Para sa baby. Hinahanap ko sana yung bouncer na
magbabounce-bounce siya, nakatayo na siya, pero protected pa rin yung buong katawan niya. Kasi si Shane, gusto niya yung pinapatayo na siya. Eh kaso, ano na daw yun, parang face out na ata. So yung nakahiga na lang ang binili ko. Yun. Tapos, ayun nga, nagpalinis tayo ng kuko. And ano pa ba? Yung gift para kay Baby Ju. Kala ko, grabe. Hindi ko alam kung ba't ako inabot ng ano. Alas 3:30 ako pumunta dito, di ba guys? Tapos 8:50 na. Colors. Nakita ko pa si Ray Velasco ba yun? Ray o Ray? Ray Velasco. Tapos yung daddy niya na si Onyok Velasco. Sayang, wala akong lowbat na ako. Kaya daw ako nakapag-picture. Tapos ang dami ko pan bit-bit. Pero ang ganda niya. Tapos nakakatawa yung mag-amang yun. So addict din ako sa vlog mo ni Ray Velasco. Anyway, let's go home na guys. Kasi gutom na ako. Ayun, tapos baka nag-aalala na yung mag-ama ko. Si Froggy. Si Daddy. Si Froggy. Baka nag-aalala na yun kasi hindi pa ako nag-update sa kanya. Totally na-drain na yung yung battery ko. So let's go home na. Good morning guys. Ayun daw masyado nakatulog. Wala yung si Daddy. Iba pag alam mong nandyan siya. Kahit na late na siyang natutulog lately. Dahil sa kakalaro niya online. Iba pa rin pag nandito siya sa kwarto kasama mo kaysa sa wala, diba? Same as nandun ako sa pag nasa probinsya kasama, nakatulog ako mahimik kasi kasama ko yung anak ko sa kwarto. Ngayon, dalawa silang wala. Parang, sobrang babaw ng tulog ko. Nagising yata ako, alas 3. Ayun, tapos, natulog ako ulit, alas 5. Tapos, 7, ginising na ako kasi lalabas yung si Miss Anna. Ayun, today is Friday. Happy Friday, guys. I'm having my breakfast na protein shake with, chia seed. Ayan, naubos ko na yung isang baso kanina. Naubos ko lang tong isa ngayon. Lang ako today, mag-e-edit ako. Naisip ako lang mag-good morning sa inyo. Ayan, magandang umaga. Sana makapag-vlog ako ng buo ngayong araw na to. Kasi may mga ganap tayo. Ayun. Sasama ko kayo. Okay? So, good morning again. See you later. Hi guys! Magandang tanghali. Panaiwan ko pa. Ayun, nandito pala dala-dala ko. Ayun, punta muna ako sa yung kuhanan ng parcel. Saan ba yun? Post office. Kasi may in-order ata ako. May dumating sa akin na yung card, parang claim stub. Ang tagal na nun 3 weeks na ata. Hindi ko pa nakukuha. Di ba pag 1 month na parang magbabayad ka na ng 100 pesos each per day. 100 pesos per day. Nakuha ko na guys. Ayan na yung Skin Bliss natin. 6 na boxes. Ayan, dito ko sa Victory. Pero kain muna tayong manginain muna tayo ng santol. Bangkok santol. Oops. Kumengay dyan. Ayan. Kaya pa ako natatakam Numbers. Tapos sausawan may sili na may asin. Himmer. Damay-damay na to. Damay-damay na kayong matakam guys. Ayun, tapos ihatid ko to sa sa store. Then didiretso akong ospital. Kasi ngayon ilalabas si Jada Hindi ko ata nabanggit na nagka-dengue si Jada. Ngayon ilalabas. Hatid ko yung pambayad ng sa bill nila. Harap. Ang tamis. Bigla ko yan Manginain lang ako santol.
Grabe, lumakas pa yung ulan. Saan ba parking nito? Papasok. Palabas na po si Victoria. No. Namayat ka tuloy. Hindi kasi nagkakakain. Aray. Ayan, naantay na lang si Taylor guys. Pinakuha ko na kay Lamika. Labas na namin to. Ang galing dito, tinaasa na yung parking. Pay parking nga lang, pero okay na. At least, hindi pakalat-kalat dito sa labas yung mga sasakyan. Ayan, inaantay na lang namin guys si Taylor. Tapos babalik ako sa sa Victory Liner. May naiwan pala akong isang box. Nakakainis. Ayun, sayang. Di pa tuloy may habol ngayon yung yung shipping.